Sudah magagisip ko pa. Ano ko nag-shooting din. Dami dito matutula. May nagpun dito. Ano ka yung butik eh? Ah? Diyan ako, kadami pa dun oh. Ulo. Sira yata yan. Pwede na ito. Hintay pa.
Tapos kami doon kung pili mo, dito na naman ako. Ha? Ang ganito, ay... Sa karton! Hindi ko lang naawid-awid din. Sa mga karton. Bulan tayo ito ano? Nakabidyo pa naman. Kala ko wala. Tingin ka pa. Sa likuran mo pala. Huli ka. Huli ka balbon. Sino yun? Mas malakas ata. Mas malakas ata yun ha. Tiligaya kaysa sa'yo. Hindi na naman yung kababae ng papa yung tutol. Ba't lalaki lang nag-autot? Kahit na baby, gautot. Ano naman kasi yung katsindi ko rin. Good morning! Ang aga magtambay ni Chabilog dito sa labas. Ayan ang aming mga napitas ko. Tayo mag-kilo. Mag-kilo-kilo na. Order na ng dragon fruit, ladies. Dragon fruit. Habang lumalaki si JD, pumupogi ah. Napogi ah. Pogi kay? Simula pa naman, Of course. di ba, JD? Di ba, JD? Pogi na? Where is your head? Gandang mata eh. Ayan, kape-kape guys. Antayin kay Kuri po. Ang kilala. Ginawang ano, lagayan ng kape. Yung ganito. Chicken pastil ni halaman. Tayo guys. Yung ganito. Pwede na kay Kuri. Ito na o. 70 pa daw. Wala kayo na rin. 50 lang. 50 lang daw lang dyan. Ano ito alam ko yung sa ilalim kay Kuri? Ay, sa'yo, kunin mo nga yung ano mo doon. Kung ano ba yung nandun mo. Isama ko lang dito. 3 kilo lang yung Di ka makababa, wala kang shoes. maganda dito na. Ayun nga, ginapon niyo. Kay ate kon siguro. So, No. Dirty yan. Ano sila? Mm. sa ito ba? Bigyan mo dyan kay Kuri. Ang sarap pigain to. Ang sarap pisain. May kulangot. May langot. Kagigil yung puwit na yan. Tita. Tata. Tita. Tita.
tricycle guys, pang kwad talaga to, harabas. Pang tao, pang dragon fruit. Nagkasya kami lahat dyan, pati yung dragon fruit. 3 tray. Tsaka 4 na tao, 5 tao. Ba't wala pang may-ari pa? Walang JD ya. Hindi, mga luma na. Ibigay niyo para binasira. Hindi, ubos mo doon. Ang putong ko. May kabido. Uy, saging oh. Wow! Wow! Nag-iisay mo ba natin, sir? Puro. Ah! Punta ito. Hindi ba pwede na ba? Hindi mo makumutibay mo rin kung saan na magtimbang ng Happy na naman eh. Happy na naman. May tinapay na naman. Si Didi Boy. Natama na yung pinito. Ang dami niyang tinapay o isang timba. Tayo! Ay! Katamit mo naman ako. Saan ba kayo, sir? Ay, tingnan mo nga. Ha? Zero. Patayuin mo eh. Hindi tayo, patayo. Tayo, Didi. Ganda. Nako, 20. Ikaw. Down. Sobra. Sobra ng 10. Laka. Busit ang timba. Sumubra sa 10. 11. Dapat na tayong makatimbang dito. Punay ka na rin. Maabutan mo na tinulo ng timbang. Kape na. Kape muna tayo mga ka-dragon. Singit na yung batang yan. Singit.